guys, welcome back po sa ating channel. Ito po ang Blaze Fire TV Gcash Tutorial. Okay guys, mayroon uh, meron po tayong clarity regarding po kung mag-recover po kayo ng impin. At guys, reminders po dyan sa mga binipasyari po natin sa, sa DSWD. Uh, take note this kind of information po. So guys, uh, especially kung kayo ay nag-recover ng impin, may question po. Bakit po incorrect yung impin? Uh, input ko dun sa in, fill the blank information. Bakit incorrect po yung mga information ko? Kahit alam ko na alam mo, alam mo, alam mo na alam ko na correct po yung lahat ng information. Bakit kaya? So, ganito po yan explanation po kung bakit po kayo nag-incorrect. Kung bakit po hindi tinatanggap ni Gcash. Kasi, si Gcash po ay exclusive lang po kay TM and Globe. Pag once kayo ay ibang network like uh, Smart, T, uh, sun and token text hindi po yan acceptable ni Gcash And correct po yan. Kahit lahat ng information nyo is correct. Pag once yan po ay uh, ibang network, hindi po acceptable kay Gcash Bakit? Kasi po exclusive si Gcash Kay Globe at TM. Kaya po Gcash kasi Globe. So ganyan po ang nangyari sa karamihan po. Uh, kung ikaw po ay mayroon pong registered uh, account na konektado sa ibang network, guys mas i uh, advice ko po sa inyo na gumawa po kayo ng bagong account sa TM and Globe. Okay? Kasi po, pag once ma-recover, pag re recovery po ng MPI, mas madali po pag TM or Globe yung ginagamit po natin. Whereas kung ibang network, mahirapan po tayo kasi hindi po tinatanggap ng GCAS. Incorrect po information. May, meron pong lalabas po sa email po natin na incorrect po. Yun po. Pag, smart, uh, pag TM at Globe yung gagamitin po, kahit verified o kahit hindi po kayo verified, ma-recover po yan. Basta, TM or Globe po yung ginagamit natin po. So guys, uh, kung ikaw po ay Globe at TM user, please continue this video po. Ituturo ko po sa inyo kung paano po mag-recover po ng impin. So, kung gusto nyo po ng one day recovery, 100% po ma-recover mare po. Meron din po tayong 20 minutes recovery po ng MPIN. So, continue lang po watching this video po, po for whole process, whole step po. Check, ma-recover mare po. Reminders po, dapat TM or GLOBE lang po tayo ha. So, pag yan i-smart at san, uh, sorry po, hindi po yan recover For TM or GLOBE lang po tayo. At guys, kung bago pa lang po kayo sa aking channel, uh, pakisubscribe na din po, and like. Then, kung gusto nyo po ma-update yung mga videos ko po, yung mga tutorial, troubleshooting, regarding of GCAS, uh, pakiclick na din yung notification bell button po, para ma-update ko po kayo, kung paano po, mag-troubleshooting kay GCAS. So, Please watch the whole video. start. So, kung ganito po ang nangyari sa account nyo, sa GKS account. yan, Login natin ha, login. So, nag-exceed po tayo sa maximum. pagkaganyan po ay nag-exceed po tayo sa maximum limit. Uh, bakit naging ganyan? So, yung mga, min minsan po kasi mag tayo ay magkakamali. Mag-login. Kaya, nag sa maximum limit. Kanyan po, basta magkamali po tayo ng input ng ating pin. So, anong gagawin po natin pag kaganyan? Ano pong gagawin? So, simple lang. Tap nyo po yung help center. Okay. Pagkatapos po natin mag-tap yung help center, ah, uh, Mayroong tatlong guhit dito sa taas. Sa tabi ng help center na word. So, yan. Tap natin yan. Then, lumabas po ang submit a ticket. Pag lumabas po yung submit a ticket, again, tap natin ulit. So, dito na po yung informa uh, information blank na o form na dapat natin sagutan. So, mayroon po tayong mga email address, name, uh, registered number po natin kay GCAS. So, dapat natin ilagay yan. So, ano po yung concern topic natin? So, concern topic po natin, literally po, impin kasi problema po natin ang impin. Okay. So, tap natin yan. Hanapin po natin impin. I forgot my impin. Direct to the point. Tap nyo yan. I forgot impin. Yan. So, guys, uh, dito tayo ngayon, si Gcas ay nagtatanong, how can I help you? Actually, pwede nyo po lagyan ng reason dito Pwede nyo din ilagay yung mga ilagay yung name, address, ID number. Pwede nyo pong ilagay dyan. So, pero hindi po siya necessary na talagang ilagay nyo dyan. Pwede na din walang ID number. Kung wala po kayong na ID number, okay lang. Ang importante po kasi yung pangalan, birthday mo, at saka yung transaction date, last transaction date. Okay, uh, kung nakalimutan nyo po yung last transaction date, pwede nyo pong gamitin yung current date natin ngayon. Kung ano po yung current date ngayon is considered po natin as last transaction date nyo po. Bakit? Kasi, yung activity po natin ngayon, ang, ang transaction po natin ngayon is pag-recover ng impin. So, it's considerable po na last transaction date. Ang current date natin ngayon. Okay. Account balance din po. Kailangan po natin ma-remember po yung account balance para ma- para ma-match ni Jikas doon sa ating account. So guys, pag ma-fill out nyo po ito lahat. Pagkatapos nyo po masagutan tong dito sa column. Uh, Siyempre pupunta po tayo sa, sub after nito pupunta po tayo sa submission. May submit dyan sa baba. May submit dito sa baba. Pero before pa tayo mag-submit, meron po tayong captcha kung robot ba tayo o hindi. Gawin po natin yung captcha para sagutan po natin yung captcha. So, pag ma-submit na po natin 'yan, ah uh, punta tayo doon sa email kasi si Gcash ay ah uh, magme-message doon sa ating email. Matatanggap po natin yung submit at submit uh, yung sinubmit na ticket natin. So, makakatanggap po tayo ng ticket number. So, meaning po ng ticket number ay priority number. Hindi po yan temporary MPIN ha. Kasi, to, kasama ng ticket number na ipapadala ni Gcash, dalawang message yan, isa at saka dalawa. Yung pangalawang, pangalawang message is mayroon pong follow-up question si Jcas na ating dapat sagutan din. Gaya ng ginawa natin dito, almost same format pero si Jcas ay mayroon pong follow-up question doon sa ating email. Okay ha? So, saglit-saglit lang. Yan. Tapos na. So, eto attachment file. Kung mayroon po tayong ID, pwede natin ma-attach. Kung wala, okay lang din po. Kung wala po kayong ID. So, pero kung mayroon po kayong ID, mayroon po kayong ID, mas paganda po kung mayroon po tayong ID. Okay. Subukan ko po, ha. Mm. Pero, yung, oyan, oh yan. Ah, sorry. Ganyan po kasi pagka-recorded lang. Mas maganda mas maganda talaga yung camera. Oh, so gamitin natin yung camera guys ha. Gamitin po natin yung camera. Ito na. Ayun. Yan. Okay, running, loading, uploading. So, shout out po sa ating mga viewers dyan. Thank you for supporting my channel. Guys, sana po ma mag-subscribe po kayo, mag-like, then share po. Then, captcha muna po tayo ha, captcha. Okay. So bago pa lang po dyan, welcome po tayo dito sa ating channel sa so, mga bagong viewers natin. Okay, tapos na. So nasabihin, okay, successful na po ha. Ah. Okay. So next step natin is uh, check natin yung email address. Yun. So napadala na po siya ng ticket number o priority number may kasunod yan may follow up question yan si Gcas yun ang dapat sagutan natin kasi dun magre reply si Gcas teka lang ha uh, dalawang email kasi to eh ayan. so teka lang uh, sana ba yung email ayun yun uh, ayun na So, ito na po. Mayroon na po kong ticket number. Na, ayan, yan. 9124 975 So ayan na po ang ticket number ko po. So May follow-up question yan. May follow-up question to ha, dalawa po to ha, dalawa. So ito po ang ating ticket number. So sagit lang. So Please subscribe po, like and share kung bago ka pa lang po sa aking channel. Guys, kung gusto nyo po ma-update ko po kayo sa mga bagong videos ko, paki uh, pakiclick na din yung notification bell button. So, check natin yung kwan. Check natin yung follow-up question ni Gcast. Ito po, dalawa yan. Ayan, yan, yan. So, iyan po yung ticket number. Tapos, sumunod po yung follow-up question ni Gcast. Kailangan natin i-copy paste. I-copy mo na yung mga question. Yan, lahat na yan. Yan, nalakalain po. I-copy na, i-copy po natin yan lahat. hindi ah, po lahat. Yung question lang pala. So, tap natin yung reply all. Sa, so, dun sa may tatlong dot. Yan. Paste natin yung kuan question. Tapos, sagutan po natin, natin isa-isa. Sagutan po natin yan isa-isa. Sagutan po natin yan isa-isa. So, kagaya ng sinabi ko kanina po, uh, si Gcash is ex exclusive lang po sa Globe at TM. So, pag, pag yung SIM na ginamit nyo po ay SAN, Token Text, or Smart, uh, incorrect po tayo ha. Dito po, nagre-reply si Jika sa email. Pagkatapos natin mag-submit dun sa application dito magre-reply si Cas na incorrect po ang ating information. Bakit? Dahil ibang network ang ginamit nyo. So, pag ibang network, mahirapan po tayo mag-recover ng impin. Hindi po yan ma-recover. Yan. Okay. So, ito po Uh, si Jikas ay nagpapadala na po sa akin ng temporary impin. Nagpadala na po siya ng temporary impin. Ang bilis. Kala ko, one, uh, almost 8 hours. So, mabilis po siya ngayon. So, ganito po ang lumabas sa email. Pero si Jika ha? Reminders. Sa SMS po, magpapadala ng... Ah... Uh, Temporary impin si Jika So itry po natin to Mag login po tayo ngayon Kung pwede po Kung gagana po Itong pinadala ni Jika Sa atin po Okay Yan po Ang bilis lang po So minsan po kasi Almost one day po Ang recovery Recovery ng impin Almost one day po Ang sendin ng impin Open po natin application So Minsan one day po Ang recovery ng impin So pero ngayon Depende po kasi kung madaming staff So makikater po kayo ng ma Mabilis So ganyan Kaya pala mabilis ngayon so, Siguro mabilis na po Madami na pong staff So Open po natin application Okay Pagay po natin yung temporary pin Yan Okay pumasok po. Yan. So, guys, uh, mayroon po akong ibang paraan. Mayroon po tayong 20 minutes recovery. Ito po ay uh, after ng video nito, makikita nyo po. Ito ay, itong ginawa ko ngayon is almost one day po to. So, please subscribe, like, and share po. Okay. Inspire.